So ayan po, para po doon sa mga sumisigaw ng ihiwalay ang Mindanao no? sa Pilipinas, nako mukhang malabo pong mangyari ang inyong ninanais o pinapangarap mga kababayan. Ano? Siyempre para po magtuloy-tuloy yan, mga boss chief amo sir, eh, kailangan din kausapin yung mga leader. No? Yung mga leader na namumuno sa iba't ibang lalawigan at syudad ng Mindanao mga kababayan. No? So, kaya nga lang po, ito ang malaki ninyong problema. O, oh, yan. Nakikita nyo naman po, Office of the Province, Provincial Governor. We stand, uh, we stand with unity, one united Philippines. Sa headers pa lang, sa title pa lang, no? Nang nakasulat ay mukhang book yan na po ang mangyayari doon sa isinusulong na dating Pangulong Duterte na naihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. ay eh, lugi daw po kasi sila eh, sa ganun. Gusto nila um, pagharian o <clears throat> pamunuan ang Mindanao. Eh, yung usapin po na yan, mga kababayan, matagal na panahon na po yan. Madami na ang nagtangka. Pero hanggang ngayon, buo pa din. No? At kasama pa din po sa Pilipinas ang Mindanao. So, basahin po natin ang maikli to mga kababayan. Pero, Um, hindi ko nababasahin ng isang buo dahil ayan nakasulat naman po eh i-post-post eh nyo na lang yung video no ayan oh eh, hinto-hinto ko didiretso na ako agad dito sa bandang dulo sabi dito mga kababayan the people of Mindanao are bested with right and political choice oh choices conferred by the constitution and law as we assert our rights oh to Uphold democracy in our primary consideration. In the spirit of peace and unity, we turned down, ayan na, ah, we turned down, wala palang yun, we turned down any call or movement ayan, that aims to destabilize our government and eventually that would divide our nation. Ayan. Eh mga kababayan, para pong yung mga ipinaglaban ng ating mga bayani nung mga um, unang panahon eh mababali wala na kapag na-divide lang to syempre um, Luzon Visayas Mindanao tayo kaya nga po tatlo ang star natin mga boss chief amo sir eh. no yung paghiwalay niyan eh parang mag parang, parang North Korea kami ayaw naming magpasakop sa gobyerno kaya gusto namin hiwalay kami sa inyo o, ganun ang nangyayari. Kaya lang po mga kababayan, yung mismo pong mga leader no, uh, sa Mindanao, eh, ito na po ang sinulat nila. We turn down any call or movement that aims to destabilize our government and eventually that would divide our nation. Isang buong Pilipinas pa din po. Much the movement that would separate Mindanao with our beloved country, the Philippines. We are for one and united Philippines. Ayan, mga kababayan. Sino po ang may sulat? Um, honorable Bay Mariam Sanki Manguda Provincial Governor, Province of Maguindanao del Sur. At um, bukod pa po dyan, mga kababayan, eto pa po yung isa. Oh. Sultan Kudarat naman po, mga bossing. Oh. Ganon din po ang babasahin ko, Provincial Government of Sultan, uh, Sultan Kudarat. Banda na tayo doon sa dulo, medyo Nandun yung malinam namine. Eh. Oh. Mindanao's concern should be resolved without pursuing secession. Yan po yung paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Such division would infringe and fundamental doctrine of our constitution. It would disrupt the interconnected productivity of Luzon, Visayas, and Mindanao. That has long sustained our national economy. and risk uh, fracturing the foundation of our unity and national stability in the spirit ito medyo dito, masasaktan yung mga sumisigaw ng mindanao sa Pilipinas. in the spirit of unity let us reaffirm our commitment to the principle of democracy democracy inclusivity and justice we must move forward stronger as one undivided nation. O oh, undivided nation under a collective objective of stability and progress. Sino po ang may uh, sulat? With kasamang perma? Datu Pax, o, oh. Manguda Datu, Governor Province of Sultan Kudarat, mga kababayan. Mukhang ito pong isinusulong nila, no? na paghiwalay ng Mindanao ay eh, malabo pa po sa tubig kanal, mga bossing Chief Amo, Sir. Takakalungkot isipin na yung mga ipinaglaban ng ating um, mga bayani, eh, wala. Dahil po gusto nilang uh, mamuno ng kanila, eh, ganun yung pinapasa nila o ganun yung gusto nilang isulong. Kaya po, mga boss Chief Amo, Sir, ano, um, para po sa akin, eh, hindi po dapat matuloy ito mga kababayan. Una, magiging dalawa na lang. magiging dalawa na lang yung star ng ating uh, bandera, mga kababayan. Oh. Buo tayo eh. Isang buong Pilipinas tayo eh. Bakit naman porkit na kumbaga hindi pa hindi kayo nakaupo ngayon eh gusto nyo magsarili na. Eh, walang ganon. Um, dapat sama-sama tayo, magkakapatid tayong mga Pilipino, mga kababayan. Eh ako po, ah, nakikita ko mga boss chief amo sir na sa susunod na mga araw po, madami din po ang magpapahayag, no, na hindi nila susuportahan yung panawagan, no, ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte na humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. O yan, hindi madami pa pong mga leader ng Mindanao yung maglalabas din ng mga ganito na nako hindi namin tinatangkilik o hindi namin susuportahan yung mga ganyang bagay na magdi-divide sa Pilipinas. Okay, good job po kayo diyan mga um, leader ng Mindanao. At isa pa po mga boss ha, naniniwala din po ako na hindi isang 100% no ng Mindanao ay gustong humiwalay sila. Siguro. Siguro sila sila lang po yung mga yung mga yung mga supporter ni dating Pangulong Duterte at kasama na din po sila Pangulong Duterte, mga bossing. Pero sasabihin mo na sasama ang Sultan Kudarat, sasama yung ibang uh, mga kapatid natin, malabo po. At nakikita po natin na mas madami pa po, mga boss, chief amo sir, yung maglalabas ng kanilang pahayag na talagang kasama sila sa Pilipinas. Ayan, na hindi sila papayag na mahiwalay sa bansang Pilipinas. Ayan. Kung sino man po yung mga nasa likod ni Pangulong Duterte, Diyos ko, pagpahingahin nyo na po yung tao. Huwag nyo na pong gamitin. Ano? Um, hayaan nyo na po makapagpahinga. At uh, wala eh. Biro mo, matanda na yung dating Pangulo. Tapos hanggang ngayon, nai-stress pa din po. ba? Diba? Oh. So, bibigyan po ko po, po kayo ng mga vlog na ganito para mas nalilinawan ang taong bayan doon sa mga nangyayari sa usaping politikal ng Pilipinas.